Hay mga abay! Isang napakaangas na araw sa inyong lahat! NANI?! Ginagawa mo! Teka lang, parang ako yun si El Isug ah. This is Nansoy mga abay and welcome to Nansoy TV! Kung bago ka pa lang sa channel ko mga abay, paki-subscribe na para updated ka sa mga i-upload kong videos at para sa mga kalokohan ko. Subscribe na abay! Kung napunta ka sa channel na to at nakita mo itong video, I'm sure nababasa mo na yung title na Iba't ibang klaseng paraan ng mga nangungutang sa tindahan. Magbigay na lang ako ng 10 klaseng taong Hoy, Nansoy, sumo, palitan na kita. 10 paraan na ginagamit na bawal na teknik sa pangungutang. Kasi alam ko, marami yan. Comment nyo na lang sa baba, sa comment section, yung mga hindi ko nabanggit. At comment rin kayo sa baba kung isa kayo sa mga gumagamit sa ipinagbabawal na teknik na ito. Oh, no. Or, nabiktima na kayo ng mga modus na to. So mga abay, start na tayo. 3, 2, 1. Uy, abay! Asinso ka na! Bukod sa printing service, ngayon may sari-sari store ka na. Oo abay, sa panahon ngayon, kailangan talaga may source of income ka. Hirap umasa sa iba. Ayos yan, bay. Total, may sari-sari store ka na. Sa'yo na lang ako utang. Kaysa naman, dun pa ako sa iba. Eh, kaibigan naman tayo, di ba? O sige abay, buena mano yan ah. Basta ha, magbabayad ka. Ano ba gusto mong utangin abay? Ano na lang, bay? 2 kilong bigas, suka, patis at yung 3 sardinas. Yun lang. Salamat, abay. Ang bait mo talaga. Abay, may alak ka ba dyan? Yung tanduay? Tsaka pakisali na rin ng yelo. Lagyan mo na lang din ng abay, yung mga pulutan, iba't ibang pulutan, kahit 100 pulutan. Andun kasi mga kumpare ko sa bahay namin, nagkasiyahan kami, nagkainuman kami dun. O sige abay, teka lang ha, kunin ko lang yung bibilhin mo. Bilisan mo naman abay, baka hanapin ako dun. Ito na abay. Ingatan mo, baka mabasag yung alak. Teka abay, wala pala ako dalang barya dito. Pwede ba, lista mo na lang, buo kasi 5,000 yung pera ko bagong labas sa bangko. Lista mo na lang, balikan kita next month, hanap mo na ako barya. Oh, no. Naku abay, talaga bang wala kang barya dyan? Oo abay, wala talaga. Basta abay, bayaran mo ako ha. Lagot tayo kay Commander dyan. Oo, balikan talaga kita next month. Abay! Halika rito, halika. Alam mo, nagkasiyahan kami dun sa bahay, nag-inuman kami, graduate na kasi ng kolehiyo si Junjun, yung inaanak mo, graduate na ng kolehiyo, abay. Ngayon, nabitin kami sa alak at saka sa pulutan. Baka pwede namang utang dyan, oh. Bayaran ko na lang pag naalala ko. Sige na. Pautangin mo ako. Kasiyahan kasi kami dun. Pautangin mo ko alak at saka pulutan. Sige na, bay. Sige na. Ano ba naman yan, bay? Lasing ka na, oh. Bukas na lang ulit. At saka, gabi na. Bawal na ngayon ang uminom. Gabi? Ayaw mo na nga magpautang ah. Hampas ko
Papas ko tong bote sa ulo mo. Oh, no! Hindi ba ako lasing, abay? Pautangin mo ako, hindi pa ako lasing. Sige na, pautangin na. Abay, magandang umaga. Magandang araw, Abay. Anong sa atin? Ano, Abay? Pabili nga ng 3 kilong bigas, isang sardinas, tuyo, suka, at 4 na itlog. Yun lang, Abay. Okay, Abay. Ito na. Salamat, Abay. Di ba may sukli pa ako sa'yo? Yung nakaraang araw hindi ko nakuha. Oh no. Naalala mo? Yung may sukli pa ako? Ha? Anong sukli? Ano ba pinagsasabi mo diyan, bay? Oo, bay. May sukli pa ako sa iyo nung nakaraang araw. Nalimutan mo na? Ano ba naman yan, abay? Maglulukuhan pa ba tayo dito? Naku, abay. Wala talaga akong maalalang may naiwan kang sukli dito. Ni hindi ka nga magbabayad. Puro na lang lista at utang yung pinunta mo dito. Tapos ngayon, sabihin mo may naiwan kang sukli. Umayos ka dyan, abay, ha? Ganun ba, abay? O sige. Lista mo na lang din tong binili ko. Salamat. Tiyo abay. Inutusan ako ni nanay. Kunin ko daw yung inutang niyang 5 kilong bigas. Uy, hala. Ikaw na pala yan, dong. Ang laki-laki mo na. Di ba magkukulihiyo ka na? Anong gusto mong kunin? 5 kilong bigas po, tiyo abay. Ay, hindi. Ang ibig kong sabihin, yung gusto mong kunin sa kulihiyo. Ah, electronics engineering po, tiyo abay. Idol kasi kita. Hi, abay! Good morning! Oh, ano na naman? Maganda na sana morning ko, kaso dumating ka. Ano ba naman yan, abay? Ang aga-aga, bad mood ka. Sayang yung kapugian mo. Crush pa naman kita. Ay sus! Bulira ka talagang bakla ka. Ano ba talagang sadya mo, ha? Ano, abay? Gusto ko sana umutang sa'yo kahit bigas lang, 1 kilo at saka 3 sardinas. Dagdag mo na lang yung itlog. 2. Thank you. Ayan! Gusto mo lang palang umutang nang bulak ka pang bakla ka. Hi, abay. Puging-pugi mo talaga. Pakis nga. Oo. Ba't andito ka na naman? Alam mo, abay, medyo nalulungkot ako sa nangyari sa ABS-CBN. Sayang naman yung mga artista nila at mga trabahante na wala ng trabaho. Ngayong hindi na na-renew yung franchise nila, paano na lang sila si Piolo, si Daniel Padilla, si Enrique Hill, tsaka si Impoy. Ang gagwapo pa naman nun. Ako, baklang to. Yan talaga kinalulungkot mo. Teka lang, bakit ka ba napunta dito, ha? Pwede mo ba ako pautangin, abay, kahit bigas lang at saka noodles? Bayaran kita kagad pag malaki na points ko sa Shopee Shakes. Ayun! Ang dami mo pang sinatsat, mangungutang ka lang pala. Thank you, abay. Abay, pabili nga ng 3 kilong bigas, suka at toyo, at saka 4 na itlog. Magkano lahat? Lahat? Teka lang, ha?
1,349. Hindi pa kasali itong binili mo ngayon. Ha? Ba't may 1,349? Kailan pa ako nagkautang? Paki-double check abay, baka sa ibang tao yan. Ano ba naman yan? Umayos ka ha? So ako pa ngayon ang lalabas ng sinungaling, abay. Umayos ka dyan, abay, ha? Ganun ba abay? O sige sige. Lista mo na lang din tong binili ko sa'yo. Lista mo na lang, sali mo na lang doon sa utang ko. Siguruhin mong malista ha, baka malimutan mo. Kunyari, nalimutan yung may utang siya. Hi, abay. Uy, abay. Ba't parang matamlay at malungkot ka? May problema ka ba? Parang may pinagdadaanan ka. Oo, abay. Binigay ko lahat sa jowa ko. Pera, pagkain, damit, motorsiklo, PS4, tsaka ari-arian. Pero iniwan pa rin ako. Grabe sakripisyo ko sa kanya, abay. Pag tuwing kakain kami, sa kanya, beef steak. Sa akin, barbecue steak. At sa kanya, pork chop. Sa akin, ketchup. Kaawa ka naman, abay. Ano kaya pwede kong maitulong sa'yo? Pwede mo ba ako pautangin, abay? 10 kilong bigas, padala ko sa kanya. Nag-chat kasi sa akin, kailangan daw nila. Sige na, please. Mahawa ka sa akin, abay. Oh, sige, sige, abay. Tao po! Ano yan? July 18, 2020. Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Sir, ma'am, likas po sa ating mga Filipino ang mapagbigay. Ang aking kapatid na si Juan Butatoy ay natanggalan ng kuko, labas ang mata at dilaw ang ngipin. Financial man o spiritual, pautangin niyo po kami ng sardinas, noodles, bigas at gatas. Dapat po yung bigas ay ganador lamang. SSG President, Pedro Batumbakal. Pautang po. Ang dami mong sinabi, mangungutang ka lang pala. July 18, 2020. Barangay Basak. Oo, oo, oo. Huwag mo nang ulitin. Nakakaumay na yung boses mo. Oh, ito na. Salamat, abay. Pagpalain ka sana ng demonyo. At ayon mga abay, nakita na natin yung 10 iba't ibang klase or iba't ibang paraan ng mga taong nangungutang sa tindahan. Comment kayo sa baba mga abay kung alin kayo sa 10 yun. Or comment nyo na rin kung nabiktima na kayo. Sana napasaya ko kayo mga abay. Please like this video, share nyo na rin sa mga kakilala nyo para aware sila sa mga taong gumagamit ng 10 pinagbabawal na teknik. Tapos, huwag nyo kalimutang mag-subscribe mga abay at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload. Maraming salamat mga abay. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!